suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi linto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang Amen po. Magandang umaga po sa lahat. At magandang umaga rin po sa nandun po sa mga kanikalang tahanan na nanonood po sa live streaming natin ngayon. Magandang umaga po. At pakisabing nyo nga po sa mga katabi nyo na good morning na may kasamang ngiti. Siyempre, babawan nyo muna yung face mask nyo. O, sige, sabay-sabay po. Good morning na may kasamang ngiti. O, yan. O, itaas nyo ulit ang face mask nyo. Handa na po ba tayo magpuri sa Panginoon? Handa na rin po ba tayong sumamba sa Panginoon? Amen! Sabay-sabay nating purihin ang Lord at tayo po tumayo. Amen! pagkagising, ngalan mo'y pupuri, puso ko'y laging mayawi para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawi para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Lagi aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus, purihin ka.
magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Hallelujah. Hallelujah, Lord God. Salamat po, God, sa umagang ito. Ama naming banal na makapangyarihan. Salamat, O God, na muli kami narito, O God, na dinala mo ang aming mga panyapak, O God, sa sambahang ito upang ikay aming mapapurihan at mapasalamatan, O God, sa mga oras na ito, Panginoon. Lord God, pinupuri ka namin, pinapasalamatan, Lord God, sa mga oras na ito, sapagkat binigyan mo kami ng kalakasan, ng aming physical, maging aming spiritual, Panginoon, upang kami tungo dito sa iyong sambahan, Panginoon. Lord God, linisin mo kami sa aming mga karumihan, ng aming mga kasalanan, mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan, Panginoon. Kayo po'y linisin mo upang kami maging karapat-dapat sa iyong harapan, Panginoon. Lord God, linisin mo ang aming mga puso upang ito'y matamnan ng iyong mga salita, Panginoon. Naming marinig ngayong umagang ito, Panginoon, na ito'y makapamunga, Panginoon, na ang iyong mga salita, Panginoon, ay magrima sa aming mga puso at isipan, Panginoon, upang ito'y aming malakaran at ito'y aming may pasamuhay, Panginoon. Lord God, ganoon din po ang maghahayag ng salita sa umagang ito, Panginoon. Pagpalain mo siya, Panginoon, itago mo siya sa likuran ng iyong banal na cross, Panginoon. Gamitin mo lamang siya bilang tagapagsalita at tagapaghayag ng iyong mga salita, Panginoon, sa mga oras na ito. Lord God, ganoon din po ang mga nasa kanyang tahanan na nakakapanood ng aming live streaming. Pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon, may handa ang kanilang puso upang, Lord God, tanggapin ang iyong mga salita, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, muli sa mga oras na ito, Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon, pinapasalamatan sapagkat hindi aksidente kung bakit kami narito. Dahil mayroon kang mga plano sa aming mga buhay, Panginoon. Thank you, Lord God. Muli, binabalik namin ang lahat ng kapurihan at pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. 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 Praise God. Handa na po ba ang bawat isa na magpuri sa ating Panginoon? Amen. Sabi nga po sa kanyang salita sa Matthew 6:33, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Alam po ba natin na pinagpala na tayo sa umagang ito? Amen. Dahil tayo po ay pumunta rito
yung mga kasama namin sa live streaming, nagbigay tayo ng panahon sa ating Panginoon. Tunay nga po sa pagbababad natin sa presensya ng ating Panginoon, ay mararanasan at masasalubo natin ang pagpapalang inihanda niya sa bawat isa. Amen? Kaya tayo po'y magpuri sa Diyos sa umaga pong ito. Dapat lang naunahin mo siya sa lahat ng bagay. Ang kanyang katuwiran ay iyong isa pamuhay. Basta't mo ang mga ibon, tinatahasik mo ng ibon. Higit pa riyan ang pag-ibig sa'yo ng Panginoon. Amen! Iklara natin sa umaga ito. Papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Kung ikaw ay pagpalain. Kung ikaw ay susunod. O tunay na Panginoon, ito ang aming uunahin sa umagang ito. Dapat lang naunahin mo siya sa lahat ng bagay. Ang kanyang katuwiran ay iyong isa pamuhay. Basta't mo ang mga ibon, tinatahasik ko ng ibon. Higit pa riyan ang pag-ibig. Salamat sa pag-ibig mo, Diyos. Tunay nga Panginoon, naranasan namin ang kapasagan ng pagpapala. Papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. O di papayag ang Diyos. Di papayag ang Diyos na di ka pagpalain. Kung ikaw ay pagpalain. Kung ikaw ay susunod. Let us declare, di papayag ang Diyos. Kung ikaw ay susunod. Kung ikaw ay sasagot. Kung ikaw ay susunod. Kung ikaw ay papayag ang Diyos na di ka pagpalain. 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 Kung ikaw ay susunod. Kung ikaw ay susunod. Yes, Lord, narito kami. Kami ay susunod. Kami ay sasamba sa'yo. Oh, kami ay susunod. Kung ikaw ay susunod. Yes. Naniniwala po ba kayo? Nasasagana ang buhay natin. Sinabi po ng Panginoon na magkakaroon tayo ng rumaragasang pagpapala. Amen! Amen! Aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya pagkat sinabi
ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta mula ilaga kaluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala sa aking nakamdaman. Namin ng Diyos, aangat ang buhay ko. Namin ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan lahat ng pangako niya. Lumalagas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Pinahinaga kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala aking nararanasan. Lumalagas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Lumalaga kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala. Lumalagas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Lumalaga kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala. Lumalagas ang pagpapala. Lumalagas ang pagpapala aking nakamdaman. Ipapipigil sa pagpupuri ang pag-alabi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Pinapapayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Kulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya.
Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Panginoon, sa umagang ito, patuloy kaming aawin para sa iyo. Lord, muli kami nagpapakumbaba, Panginoon, sa iyong harapan. Ano man ang laman ng aming puso sa mga oras na ito. Lord, we will worship you individually, personally. And every song, every word na aming pong aawitin, Panginoon, ay para sa iyo, O Diyos. Dahil tunay nga na ikaw ang Diyos na nagtiwala sa amin. Na ikaw ang Diyos na nagmahal sa amin. And you will give us the strength, the hope, na ikaw ay palaging nariyan sa amin, Panginoon. Oh, we thank you, Lord. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, nalulugod ako. Buhay ay iaalay ko. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita ibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O
tapat sa'yo. Maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Pagkatapat sa'yo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Napakabuti mo, aming Diyos Ama. Ang iyong nilikhay, luluwalhatin ka. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y nabag. Napakabuti mo, aming Diyos Ama. Ang iyong nilikhay, luluwalhatin ka.
buhay ko, Panginoon. Sinasamba kita, muling nangalan mo, aking Diyos. Napakabuti mo, Panginoon. Salamat, salamat. Salamat, salamat, Panginoon. Oh yes, Lord. Panginoon, maraming salamat, O Diyos, sa umagang ito, Panginoon. Tunay nga na iyong presensya ay muli kami niyayakap sa mga oras na ito. Lord, patuloy ka mangusap sa bawat isa po sa amin. Lord, kailangan ka namin, Panginoon. We need you. Tunay nga na napakabuti mo sa aming mga buhay, O Diyos. Lord God, sa pakikinig namin ng iyong salita sa umagang ito, Lord, I pray na ang bawat isa sa amin, Panginoon, ay maging uhaw na uhaw, gutom na gutom, Panginoon, sa iyong salita. Lord, we want more of you. We want to know you more, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. Alam ko, O Diyos, na meron kang gagawin sa umagang ito sa bawat isa po sa amin. We thank you, Jesus, for you deserves the highest praise, the highest worship. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Mapagpalang umaga po muli sa bawat isa sa atin. Amen? Please settle down. At dadako po tayo sa salita ng Panginoon ngayong umagang ito. Sino po bang nakaranas ng presensya ng Panginoon? Amen. Ang presensya po ng Panginoon is, masasabi nating walang kahalintulad. Amen po ba? Wala po siyang kahalintulad na lugar. Amen? So before we proceed dito po sa atin pong salita ng Diyos, because the Word of God are here to encourage us. Amen? If you are in your, masasabi natin, mababang lugar ng buhay mo, you are in your, masasabi natin, nasa pinakamagulong sitwasyon ang buhay mo, we can find peace. Amen? In the presence of God. Amen? So, awitin po natin yung last song na inawit natin kanina, using the guitar, and let's meditate the message of the song. Amen? Ang Diyos po natin ay mabuti. Tama po ba? Amen? Sabi nung awitin, napakabuti mo. Because if God is not good to your life, wala ka dito sa lugar na to. Amen? Maaring nandun ka sa hospital. Binabayaran yung bawat metro ng oras mo. Binabayaran yung bawat hininga mo. Amen? But thanks be to God, binigyan niya tayo ng pagkakataon na makilala siya. Binigyan niya tayo ng pagkakataon na kung saan maranasan natin yung dakilang bagay na binibigay po niya sa atin. Amen? With eyes closed, kung kabisado niyo yung awitin, with eyes closed, never mind or don't mind yung katabi mo, it's between you and our God. Okay po ba? Amen? And let God speak to you. Amen? Let's sing this song.
Napakabuti mo. Napakabuti mo, aming Diyos Ama. Ang iyong nilikha't luluwalhatiin ka. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Napakabuti mo, aming Diyos Ama. Ang iyong nilikha'y luluwalhatiin ka. Napakabuti mo, hindi ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Amen. Lord, pagpalain po ninyo ang iyong salita ngayong umagang ito. Those hearts, oh God, that are ready to accept your word. Penetrate to each and everyone's heart. Because only you can transform us. You can change our mourning into dancing. You can change our sorrow into joy. You can change our ashes into beauty. You are an awesome God. And we are privileged, oh God, that we serve an awesome God. This morning, oh God, Holy Spirit, have your way in this place. Malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan. Mangusap ka po sa bawat isa po sa amin. We honor you, we glorify you, God. This we ask in Jesus' name. Amen. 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 Topic po natin for the whole month of May is about denying
of ourselves. Amen? Napupurugan na po ba tayo sa pagdi-deny ng sarili natin? Amen? So, ang pag-usapan po natin ngayong umagang ito is about denying yourself in God's presence. Yung presence ng Diyos, yung pinag-usapan po natin kanina, wala pong makukumparang anumang bagay o alinmang lugar dito sa mundong ito. Amen? Sabi po ng Disneyland, the happiest place on earth. Amen? Yun ang tagline nila. Amen? Kung Disneyland is the happiest place on earth, bakit marami pa ring hindi masaya? Amen? Nagtanong po ba tayo? Kung ang Disneyland sinasabi nila na happiest place on earth, bakit yung mga nakapunta doon, still they are not satisfied? Amen? It's because it's only in God's presence where we are being fulfilled. Amen po ba? Sa presensya lamang po ng Diyos, tayo na pupuno. Lagi ko pong sinasabi dito sa harapan na isang great philosopher, sabi niya, there's a vacuum in our heart that only God can fill. Amen po ba? Meron pong puwang sa puso natin na ang Diyos lamang po ang makakapagpuno. Ang Diyos lamang po ang makakapagpuno. Dito po sa Mark 8:34 to 35. Kaya pala, bago po natin puntahan, pakipatay yung FX. Kaya pala, ganun na lamang yung cherish or pag-accommodate ng psalmist ni David sa presensya ng Diyos. To the point na sinabi niya, even though I would rather be a doorkeeper in your courts than to dwell in the house of the wicked. Sabi pa rin ni Moses, sabi niya, Lord, if your presence doesn't go with us, don't take us away from here. There's something in God's presence na gusto ko pong makatch ng bawat isa. Amen? It has something to do with ourselves. Denying yourself in the presence of God. But what do we mean by denying yourself? Every Sunday after Sunday, Wednesdays after Wednesdays, we're going to church. Nagpupunta po tayo sa church, umaawit tayo, sumasamba tayo. Pero naiintindihan po ba natin the very purpose, why are you here? Or just dahil niyaya ka, or maaring just to appease your mind, para lang masabi mong nagsimba ka. This morning, I want you to catch this message na binigay sa atin ng Panginoon. Have we experienced denying ourselves in the presence of God? Or are we taking it for granted? Yung presence ng Diyos, do we take it for granted? Or do we cherish it? Parang ayaw mo nang lumayo, ayaw mo nang lumampas yung oras because of God's presence. Or tingin tayo ng tingin sa orasan. Because in the presence of God, you can experience na it is not bounded by time. Na sa pag-awit mo sa Panginoon, sa pagpunta mo sa iyong sariling altar, sa pagkikipagniig mo sa ating Panginoon, hindi mo namamalayan ng oras. Na-experience na po ba natin yun? Na ilang oras ka na nagdadasal, ilang oras ka nakikipag-commune sa Panginoon, and yet, parang yung sarili mo, napakadali lang nung panahon. Because in God's presence, it is not time-bounded. Basahin po natin dito sa Mark 8:34 to 35. Ano po sabi dito?
when he had called the people to himself, with his disciples also, he said to them, whoever desires to come after me. Nag-desire po ba tayo to follow Christ? May kausap po ako. Did we desire to follow Christ? Amen. Ito po yung word para sa atin. Whoever desires to come after me, sabi ng ating Panginoong Yesus, let him deny himself. Ano ibig sabihin ng deny himself? And take up his cross and follow me. Whoever desires to save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake and the gospel will save it. Self-denial means to disown and refuse to follow the impulses of self. Yung karapatan mo, isinasantabi mo for God's sake. That is what we mean when we say denying yourself. Yung katalinuhan natin, yung kakayahan natin, yung karangyaan natin, yung kayamanan natin, you have to separate it. When you enter in God's presence, we have to deny ourselves in God's presence. Giving up one's right. Karapatan ko eh. Kaya ganito po nangyayari sa mundo natin, punong-puno ng karapatan. Amen? Nabalitaan natin yung mga estudyante. Dahil sa karapatan nila, anong sabi? Mag-walk out sila na mag-walk out. Amen? Kaya ang karapatan minsan, hindi nagbibigay kaluguran. Hindi nakakabuti. Amen? Self-denial means to disown. Itatwa mo yung sarili mo, yung kakayahan mo, in order for God to move in your life. Kaya minsan pilit na tayo ng pilit sa isang bagay, minsan pagod na tayo, habol tayo ng habol sa sitwasyon, and yet parang walang nangyayari because you are doing it through yourself or by yourself. You have to deny yourself. Meaning to say, kung hindi kaya ng sitwasyon, hindi mo kaya ang sitwasyon, meaning to say, that's the place for God to move in your life. Amen po ba? Amen po ba? Kasi kung wala nang ginagawa ang Diyos sa buhay natin, amen, hindi natin ma-experience yung maraming bagay na inilaan niya sa buhay po natin. Whoever desires to come after me, let him deny himself. Sabi natin Panginoong Yesus. Hindi po yung literal to take up your cross. Na tulad po na nakagisnan po natin tuwing mahal na araw. Amen? Marami pong hindi nakakaunawa ng salita ng Diyos. Kung kaya tuwing mahal na araw, they have to carry their cross. Pumunta po kami ng Iba Zambales nung mahal na araw at nadaanan po namin napakarami. Amen? Because they did not understand what the Word of God says when God said to carry your cross. Kasi if we carry our cross literally, parang sinasabi natin sa ating Panginoon, hindi pa sapat yung ginawa mo, Panginoon. Kaya I have to carry my cross. Pero anong sabi na ating Panginoong Yesus? It is finished. Tama po ba? Nung nabayubay po ang ating Panginoong Yesus, sabi niya, it is finished. Tinapos ko ng lahat. So what do we mean when we say, take up your cross? The cross in this passage means the instrument of one's death to self. Ito yung instrumento na kung saan pinapatay mo yung sarili mo. You have to carry that. Alam po natin na ang cross, it is where Christ died for us. Tama po ba? And yung cross na pinapakerry sa atin ng ating Panginoon is ito yung instrumento na kung saan doon mo papatayin yung sarili mo, your flesh. Kaya nga po sabi ni Pablo dito po sa 1 Corinthians 15, 29 to 31, now if there is no resurrection that will
What will those do who are baptized for the dead? If the dead are not raised at all, why are people baptized for them? Verse 30, and as for us, why do we endanger ourselves every hour? And 31, I face death every day, sabi niya. Yes, just as surely as I boast about you in Christ Jesus our Lord. Pero nagustuhan ko po itong Tagalog version. Sabi niya, kaya't walang sino mang makakapagmalaki sa harapan ng Diyos. Matalino ka, marangya ang buhay mo, do not boast it before God. Amen? Amen po ba? Kasi hindi mo alam ang bukas. Hindi mo alam kung kailan hanggan ang buhay mo. Amen? Marami pong nagtatwa, marami pong umusig, marami pong nag-blaspheme sa ating Diyos, and eventually they die. Ano po sabi ng mga sikat na mga tao? Hindi kita kailangan. Eventually, namatay sila. Amen? Kaya't walang sino mang makapagmamalaki sa harapan ng Diyos. Sa Kanya nagmula ang buhay na taglay ninyo dahil sa pagkakipag-isa ninyo kay Kristo Jesus na siyang ginawang karunungan natin. Sa pamamagitan din niya, tayo itinuring na matuwid. No one is righteous, sabi ng banal na kasulatan. But because of Christ, we are made righteous. Hindi ko po sinabing perfect. Righteousness means you know what is your right in God's presence. Right standing before God. Hindi ibig sabihin, kailangan mo maging perfecto. We are made righteous through our Lord Jesus Christ. Sa pamagitan din niya, tayo itinuring na matuwid, ginawang banal at iniligtas ng Diyos. And verse 31, kaya nga, tulad ng nasusulat, ang sino mang nais magmalaki, ang ginawa ng Panginoon ang kanyang ipagmalaki. Amen? Kung may plano rin lang po tayo magmalaki, ang ipagmalaki po natin is ang Diyos natin. May kausap po ba ako? Amen. That's the cross. Self-denial, the cross, ito pong apat na salita. Gusto ko pong ihatid po sa atin. Saving life. Ano po sabi dito sa verse 35? For whoever desires to save his life will lose it. Bakit sinabing whoever desires to save his life will lose it? Saving life for oneself. Ito pong saving life for oneself na to is avoiding his cross and refusing to deny himself. Gusto mong iligtas ang sarili mo, meaning to say, you are avoiding the cross before you. Saving life for himself, yung life po doon is yung life in an earthly sense. But whoever loses his life, sabi naman po rito, for my sake and the gospel will save it. Contradictory. Losing life for God's sake. Meaning to say, taking your cross and accepting to deny yourself or yielding yourself before God. Meaning to say, yield, bibigyan mo ng daan ang Diyos sa buhay mo. Instead of your will, His will. Instead of your doing, ang kailangan mo is yung kanyang pagkilos sa buhay mo. Denying yourself in the presence of God. What will happen if we refuse to deny ourselves in God's presence? Titignan po natin itong example dito sa Bible. Sa 2 Samuel 6, verses 1 to 15, ito po sa katauhan ni King David. Because in this passage, King David refused to deny himself in God's presence. And what happened to the life of King David? So may preview muna po tayo. Ito po yung mga
salita na makikita po natin. The Ark of God or the Ark of the Covenant. Ito po yung itsura po niyan. Because on the Old Testament, nagdedwell po ang presence ng Diyos dito po sa bagay na to. Ano po instruction ng Diyos? Preview po tayo. Ano po instruction ng Diyos kay Moses when Moses was directed by God to get out from Egypt in order for the Israelites to worship Him, sabi ng Bible. And in this place, ito po yung tinatawag natin tabernacle, nandun po sa bandang huli, nakapwesto, yun pong Ark of the Covenant. Dito po nagdedwell yung presence ng Diyos, back in the Old Testament. Basahin po natin, 2 Samuel chapter 6. Sabi po dito, ito na po yung panahon ni David. Lumipas na po yung panahon nila Moses. And still, nandyan pa rin po yung Ark of God. Again, David gathered all the choice men of Israel, 30,000. And David arose and went with all the people who were with him from Baal Judah to bring up from there the Ark of God. So meron po silang kailangan gawin. That is to bring the Ark of God from that place to Ark of God, whose name is called by the name and the Lord of hosts who dwells between the cherubim. Verse 3, so they set the Ark of God on a new cart. So because they will have to travel, so ang ginawa po nila, isinakay. Yun pong Ark of God or the presence of God. So makikita rin po natin, so they set the Ark of God on a new cart. Nag-strike po sa akin itong salitang new cart. Ibig po sabihin pala, whenever we cater God's presence, kailangan bago tayo. Kailangan hindi yung tira-tira ka. Whenever you come and cater God's presence, you must be new. Anong sabi ng banal na kasulatan? New wine, hindi siya compatible sa old wineskin. Kailangan pag bago yung langis, ay yung bago yung wine, sabi ng Bible, kailangan bago din yung sisidlan. So sabi dito, they set the Ark of God on a new cart. Let's assess ourselves, mga kapatid. Whenever we come and cater the presence of God, yung tira-tira ba natin ang binibigay sa Diyos o yung buo natin? Amen. Nagsasalita po ba ako na may sense? And brought it out of the house of Abinadab, which was on the hill. And Uzzah and Ahio, the sons of Abinadab, drove the new cart. So ito pong dalawang tao nito, sila po yung allowed to carry or to transport the Ark of God. Verse 4 sabi niya, and they brought it out of the house of Abinadab, which was on the hill, accompanying the Ark of God. And Ahio went before the Ark. Ito po isang anak ni Abinadab. Then David and all the house of Israel played music before the Lord on all kinds of instruments, of firwood, on harps, on string instruments, on tambourines, on sistrums, and on cymbals. Verse 6, and when they came to Nachon's threshing floor, Uzzah, pumasok po itong bagong karakter natin, si Uzzah, put out his hand to the Ark of God and took hold of it. Pansinin po natin itong verse na to. And when they came, nung dumating na daw po sila sa Nachon's threshing floor, Uzzah put out his hand to the Ark of God and took hold of it. Bakit po? For the oxen stumbled. Nung matutumba na, amen, nung matutumba na yung humihila sa pinaglalagyan ng Ark of God, ano pong ginawa ni Uzzah? Are we listening? Ano pong ginawa ni Uzzah? He took hold of it, hinawakan.
Para, anong intention? Hindi mahulog, hindi matumba. Good po ba yung intention? Good po ba yung intention? Amen. Pero tignan po natin yung response ng Diyos. Good ang intention. Verse 7, then the anger of the Lord was aroused against Uzzah. Magtatanong tayo, Lord, maganda naman yung intention. Then the anger of the Lord was aroused against Uzzah, and God struck him there for his error. And he died there by the ark. Hindi lang pala nagalit ang Diyos, kundi namatay pa si Uzzah. Ano pong ginawa niya? Tinulungan lang naman eh. Tama po ba? Okay? Meron po tayong kasabihan, the end does not justify the means. Kahit maganda ang intensyon ni Uzzah, dahil mali ang paraan, mali pa din. Bakit po? Because Uzzah is not allowed to hold the ark. Sino po yung allowed dito sa passage natin? Si Abinadab at yung dalawang anak po niya. Amen? It's the presence of God. Okay, makikita po natin how we handle God's presence really matters sa buhay po natin. Kaya minsan sa buhay natin, parang may kulang. Minsan sa buhay natin, parang hindi nagsasucceed. Hindi nagpa-prosper. Let us ask ourselves, maaring mali ang pag-cater natin sa presence ng Diyos. Amen po ba? Are we taking care of God's presence? Inaayos po ba natin, kinikater ba natin sa tamang paraan yung presensya ng Diyos? Sabi ng banal na kasulatan, He inhabits the praises of His people. Nananahan daw po siya sa papuri ng kanyang mga anak. Verse 8 sabi doon, and David became angry. Sino ba naman hindi magagalit doon? Tama po ba? Nagmagandang loob na lang si Uzzah. Pero napasama pa. Because of the Lord's outbreak against Uzzah, and he called the name of the place Perez Uzzah to this day. David was afraid of the Lord that day. So since then, maaari nagtampo si David sa ating Panginoon. And he said, how can the ark of the Lord come to me? Eh kung siya nga namatay eh, paano ako? Maaring ganun sasabihin ni David. So David would not move the ark of the Lord with him into the city of David because from the house of Abinadab, kailangan nilang i-transport ito at dalhin sa city of David. And along the way, natumba, tumagilid yung sinasakyan ng ark. And itong si Uzzah, sa pagmamagandang loob niya, hinawakan niya para lang hindi matumba. And yet, sabi ng banal na kasulatan, God struck him and he died that day. So David would not move the ark of the Lord with him into the city of David, but David took it aside into the house of Obed-Edom, the Gittite. So instead, dun sa city of David, anong ginawa ni David? He instructed, dali na lang to sa bahay ni Obed-Edom. Remember, that is the presence of God. Yung Ark of the Covenant. Nandun nagdedwell yung presence ng Diyos. Verse 11, sabi dito, the Ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom, the Gittite, 3 months. And the Lord blessed Obed-Edom and all his household. Because of the presence of God, amen, hindi lang pala pinagstakan nung ark yung bahay ni Obed-Edom,
may benefit pala nakapalit. May benefit pala nakaakibat. Yung paglalagi ng Ark of God sa bahay ni Obed-Edom. Sa atin pong buhay, sa atin pong pamilya. May puwang po ba ang Ark of God sa buhay po natin? Meron po ba siyang lugar sa ating pamilya? Nagtatanong po ako. Amen? May lugar po ba ang Diyos? Kasi ang sabi dito, there is blessing whenever we come and cater God's presence. Ano pong nangyari kay David? He refused to deny himself. Hindi maaari yan. O, dalhin nyo na lang sa bahay ni Obed-Edom. Kilala po natin si David. Amen? Warrior siya. Kilala natin yung kanyang characteristics. And in this passage, makikita natin na hindi niya nakita yung kahalagahan ng presensya ng Diyos. He refused to deny himself in God's presence. Na instead, ang mapagpala sana, yung city of David, ang pinagpala tuloy is yung house of, o yung family ni Obed-Edom. Verse 12, may nagkwento kay David. Now it was told King David, saying, the Lord has blessed the house of Obed-Edom and all that belongs to him, because of the Ark of God. Gusto po ba natin mapagpala ang buhay natin? Cater God's presence appropriately. Amen po ba? Hindi yan palamuti sa bahay na isang altar na iniilawan. Amen? Marami po kasi ako mga kamag-anak na meron lugar sa bahay nila na may altar at may mga ilaw. Amen? You can set a place in your house where you can meet our God. Because the primary purpose of this thing sa Old Testament is for God to dwell in that place. Amen? Doon po sa tent of Moses, nandun po nakalagay sa bandang hulihan yung presence ng Diyos. Sabi ng Panginoon, gumawa kayo ng isang lugar na kung saan doon ko kayo imimit, sabi ng Diyos kay Moses. Kaya nagkaroon po ng Ark of God. Amen? Kaya sa pamilya po natin, sa buhay natin, see to it that you have a place for God's presence in your life, in your family. Amen? Make a family altar before our God. Bakit po? Dahil doon po natin imimit. Kahit saang lugar sa bahay natin. Maaaring sa kwarto natin, maaaring kung sa solitary place, sa isang sulok ng bahay, you can make that place as your Ark of God. And if you want the fullness of God, the blessing of God to be in your family, in your life, cater His presence appropriately. Huwag nating isang tabi, mga kapatid. Ano po yung ginawa ni David? Isinantabi niya. Ano pong reason? Natakot siya eh. Amen? Maaring nagtampo siya sa Panginoon. Lord, maganda naman ang intensyon nitong taong ito. Bakit namatay pa rin? Amen? Kasi hindi po tamang tao yung inatasan ng Diyos para mag-carry. Because God cannot break His law. God cannot break His word. Ang instruction ng Diyos, itong pamilya ni Abinadab, ang mga anak niya, yun lang ang may karapatan, ang may right to carry the Ark of God. Pero anong ginawa ni Uza sa pagmamagandang loob niya? Hinawakan niya. Is Uza allowed to hold the Ark? Hindi po siya allowed. Amen? Tayo po mga kapatid, we are allowed to cater God's presence because of what Christ had done on the cross. Di po ba, ang sabi ng banal na kasulatan, when God
was hanging on the cross, anong sabi doon? The veil in the temple was torn from top to bottom. At sabi po ng mga Bible scholars, yung veil na yan, yung kurtina na yan na naghahati from the outer court, inner court to the Holy of Holies, ay 2 inches thick. Ganon kakapal. And yet, sabi ng banal na kasulatan, nahati yung veil na yan from top to bottom. Ano pong sinisignify niya? That all of us can enter in the Holy of Holies. All of us can cater God's presence. Because during that time, before Christ died on the cross, only the high priest, amen, allowed to enter. Ang high priest lang ang merong karapatan to enter the Holy of Holies. Kung hindi high priest ang pumasok, mamamatay siya sa Holy of Holies. Kaya nga ang isang sinasabi ng banal na kasulatan, may tali yung paa ng high priest, may bell yung katawan. Bakit po? Because kung hindi handa yung high priest to enter God's presence, mamamatay siya. And walang sino man pwedeng kumuha ng katawan niya except hilain nila. Amen? Ganun po kahigpit ang pag-cater ng presence ng Diyos back in the Old Testament. Pero pumasok po ang New Testament through our Lord Jesus Christ. Amen? Our Lord Jesus Christ is the ultimate high priest ng buhay natin. Na instead, ang high priest lang ang pwedeng pumasok. Each one of us can now enter and cater God's presence. Amen po ba? Lahat po tayo can now enter the Holy of Holies. But sometimes, mananampalataya, hindi alam pumasok sa presence ng Diyos. Or maaaring hindi alam i-cater yung presensya ng Panginoon. Or maaaring hindi natin binibigyan ng halaga yung presensya ng Diyos. Tama po ba? Tama po ba? Amen? Now it was told King David saying, the Lord has blessed the house of Obed-Edom and all that belongs to him because of the ark of God. So David went and brought up the ark. Maaring sinabi ni David, hindi pwede yan. Ako dapat ang naka-experience niyan eh. Anong decision ni King David? So David went and brought up the ark of God from the house of Obed-Edom to the city of David with gladness. Pansinin po natin salitang gladness. Whenever we come and cater God's presence, do we have that gladness in our hearts? Amen? Because if you do not have that gladness in your heart, better not take the presence of God. Amen? Sabi dito, kinuha niya yung Ark of the Covenant, yung Ark of God with gladness. Kaya nga sa pagpunta po natin sa bahay-sambahan, we should have that gladness in our hearts. Na hindi siya routine sa buhay natin. Uy, Sunday na naman. Sisimba na naman. Amen? Kailangan empty yung puso natin sa paglapit sa Panginoon. Wala tayong dala-dala. Amen? Wala dapat tayo yung katalinuhan natin, iwan natin sa labas. Yung rationale natin, kasi yan minsan, yan ang naghihinder sa atin to experience God's power in our lives. Minsan nag-iisip yung sarili mo, paano ko pagagalingin ng Panginoon? Sabi nga ng doktor, hindi na pwede. Paano ako pagpalain ng Panginoon? Sabi nga, wala nga akong makitang pera sa bank account ko. Minsan yung kaisipan natin, yan ang humahadlang for us to experience the presence of God. So David went and brought up the ark of God from the house of Obed-Edom to the city of David with gladness. And so it was, when those bearing the ark of the Lord had gone 6 paces, that he sacrificed oxen and fatted sheep. Then David danced before the Lord with all his might.
Kanina, takot na takot siyang kunin yung ark. Kanina, nakita natin na nadismaya siya sa nangyari. Na instead of dancing and rejoicing because the presence of God dadalhin sa bahay niya, ano nangyari? Isinantabi niya, ibinigay niya sa ibang tao. At nakita po natin, ang pinagpala, instead of his house, ang pinagpala po yung house ni Obed-Edom. Lahat po tayo nagde-desire na pagpalain ng Diyos. Amen? Sino po dito nagde-desire? Amen? Ang pagpapala ng ating Panginoon, hindi lang naman sa material na bagay yan. Amen? Dahil marami pong may kakayanan, marami pong may kaya, and yet they do not have that peace. Takot sa buhay, takot lumabas mag-isa, takot sa kapaligiran. Then David danced before the Lord with all his might, and David was wearing a linen ephod. So David and all the house of Israel brought up the ark of the Lord with shouting and with sound of the trumpet. Kaya po sa paglapit po natin sa presence ng Diyos, we should have that expectation that God can fill us. Amen? Pupunuan ng Diyos yung sarili natin. Do not just come inside the church expecting nothing from God. Because how can God fill you up? Amen? Kung hindi ka naman nag-i-expect na punuin ka ng Diyos. Amen po ba? Kailangan we should have the desire na mas lalo pang kumilos ang Diyos sa buhay natin. Every time we come together and meet with each other. Amen? At sa private devotion po natin sa ating Panginoon, set a place in your life where you can meet your God. Amen po ba? Amen po ba? So ang tanong po kanina, what will happen if you refuse to deny yourself in God's presence? Nakita po natin, when David refused to deny himself, dahil gumana yung kanyang rationale, gumana yung kanyang emotion, gumana yung kanyang flesh. The answer is, David did not experience at first the blessing of God. Being bypassed by the blessing. Nilampasan siya. Supposed to be sa kanya yun eh. Tama po ba? Supposed to be siya dapat makaka-experience nun. But because he refused to deny himself na instead of that ark to be brought to the city of David, anong ginawa niya? Binigay niya sa iba. Ano ang nangyari? He did not experience the blessing of God. Ang pinagpala po dito is the house of Obed-Edom. Ano ba yung blessing? Blessing is God's favor, your protection. Blessing yung hindi natin nakikita. It's a spiritual thing. Eyes cannot, our physical eyes cannot see those things. Like ko nga pong in-illustrate that the blessing is just like a wind. You cannot see the wind, but you can experience the effects of the wind. Amen po ba? That's the blessing of God. It's a spiritual thing. You are doing things sa buhay mo, and yet parang hindi nagsasucceed, parang hindi nagpa-prosper. Baka maaaring walang blessing yung ginagawa mo, kapatid. Lord, ba't parang kulang? Parang hindi ako nasasatisfy. Pag gagawin ko na lang ang bagay na to, parang ganito pa nangyayari. Maybe because instead of blessing ang napunta or gumagana, it's a curse. The opposite of blessing. Sabi nga po ni Philip Little, blessing is God giving power to something or somebody to do that which they are designed or intended to do.
blessing is cannot be seen with our naked eye. But we can experience the effects of blessing. Amen? Yung kayamanan natin, yung ating material na bagay, those are only effects of blessing. Pero hindi siya blessing per se. Amen? Sabi po sa Deuteronomy 28, 1 and 2. Now it shall come to pass if you diligently obey. Don't just obey. You have to be diligently. You have to be diligent in obeying the voice of the Lord your God to observe. Hindi lang observe. Ang sabi pa doon, observe carefully. Hindi lang basta you observe. All His commandments which I command you today, that the Lord your God will set you high above all the nations of the earth. And these blessings shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God. What if you did not obey the voice of the Lord your God? Makikita po natin yung blessings na yan at yung mga kasunod na mga curses. Saan po tayo doon? The blessing. Amen? All these blessings, sabi niya, will come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God. Ano po yung susi? Obedience. Amen? With regards to the presence of God, in handling or catering His presence, do not rely on your own intellect, on your own will. Ano sabi ng banal na kasulatan? My ways are higher than your ways. My thoughts are higher than your thoughts. Huwag nating isipin. Bakit? Mababaliw tayo for sure. Amen? Hindi natin maintindihan yung sitwasyon. Anong kailangan natin gawin? You have to ask the peace that comes from God. Because the peace that comes from God, sabi ng banal na kasulatan, surpasses all understanding. At first, in human nature, makikita po natin, David relied to himself on what happened. He refused to deny himself. But when he yielded, nung nag-give in na siya, that's the time when he yielded and denied himself, that's the time he started to see and experience the benefits of being in the presence of God. Yung pag-aawitan po natin dito sa church, wag po natin gawing ritual. Amen? May kausap po ba ako? Wag natin gawing ritual. Maaring iba nagsasabi, mamaya na akong Word of God pupunta kasi praise and worship pa lang naman. Pero sa pagkakataon po ng sinasabi nating praise and worship pa lang naman, it is us who are speaking or giving glory to God. That portion is for us, para ikaw ang magsalita sa Diyos. Kasi pagdating ng salita ng Diyos, the Word of God, it is God's time to speak to each one of us. Kaya lahat po ng bahagi ng atin pong ginagawa sa loob ng iglesia are all important, are all the same. Pare-pareho po lahat yan. Not only the Word of God, but rather, pareho po yan sa pagpupuri natin at pagsamba natin sa ating Panginoon. Naintindihan po ba natin? At first, in human nature, David relied to himself on what happened, but when he yielded and denied himself, he started to see and experience the benefit of being in the presence of God. Do not take for granted the presence of God.
Amen po ba? Do not take for granted the praise and worship thing. Amen? Lahat po yan, importante. Bahagi po yan. Because in the presence of God, amen, gusto ng Panginoon makipag-communicate tayo. Di po ba ganun naman ginagawa nila sa Garden of Eden? During the day, nakikipag-usap ang Diyos kay Eden. Amen? Yun po yung nais ng Diyos sa atin. Hindi lamang po dyan nakaupo tayo nakikinig. Gusto rin po ng ating Panginoon tayo magsalita sa Kanya. Sabi nga po, communication is a two-way process. Meron nagsasalita, meron nakikinig. Meron naman time na darating yung nakikinig ang magsalita at yung nagsasalita ang siyang makikinig. We know that where the presence of God, where the presence of the Lord, there is liberty. Feeling po ba natin, na-experience po ba natin na parang punong-puno tayo ng problema? Parang nakakulong tayo sa sitwasyon na hindi na makalagpas-lagpas? Amen? Anong sabi po sa 2 Corinthians 3:17? Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Gusto mong makalagpas, gusto mong makalaya, go to where the presence of God is. Go to where the Spirit of God is. Amen po ba? When we are in the presence of God, sabi ko nga po kanina, do not bring with you your profession, your possession, your intellect, kasi lahat po yan, walang saysay yan sa harapan ng ating Panginoon. We cannot boast those things. Just bring with you as you are. Dali mo lang yung sarili mo, no attachments. Lord, here I am. Sabi nga po ni Job, di po ba? Naked I came from my mother's womb, and naked will I depart. Blessed be the name of the Lord. Wala tayong pwede ipagmalaki sa ating Panginoon. Isang aspeto po ng catering the presence of God is where we worship Him. Doon po tayo sumasamba sa ating Panginoon. Ano ba yung worship? Lagi natin sinasabi, worship means giving reverence. Kaya nga po, ang awitan dito, hindi po siya praise at worship. Amen po ba? Amen? Yung nakasanayan natin, pag praise, fast song, pag worship, slow song, hindi po yun ang ibig sabihin. Ang ibig sabihin, when you praise a person, you declare who the person is. Ang galing-galing niya, ang gwapo-gwapo niya, ang ganda-ganda niya. That's praise. Amen? Sa harapan naman ng ating Diyos, you declare who God is in your life. Sino ba ang Diyos sa buhay mo? Kung wala kang masabi, it's because baka walang laman yung puso mo kung sino ang Diyos sa buhay mo. Amen? That's praise. Because slow songs can be a praise song, and a fast song can be a fast song can be a worship song. Amen? Hindi nagmamatter sa Diyos yung bilis o bagal ng pag-awit natin sa Kanya. Ang nagmamatter sa Panginoon is tayo na dinideclare sino ang Diyos, tayo na sumasamba sa ating Panginoon. Amen po ba? May kausap po ba ako? Amen. Sabi po dito, giving reverence or surrendering ourselves before Him. Nakakita na po ba tayo na pag merong naghahabol ang pulis at nahuli ng pulis yung holdupper, ang ginagawa ng holdupper? Tinataas ang kamay. That's a good illustration in the presence of God. You surrender your life. Kaya nga po hindi nakakahiya magtaas ng kamay sa pagpupuri at pagsamba natin sa Diyos. Amen po ba? Kasi maaaring iba hindi sanay. Pero,
Kung ikaw nagsusurrender ng buhay mo sa Panginoon, you can just easily raise up your hands before God. Lord, suko na ako. Amen? Takbo tayo ng takbo sa palayo sa ating Panginoon, tulad ni Jonah. Amen? Napapagod na tayo sa kakaiwas sa sitwasyon, and yet, nandyan pa rin, nakasunod sa atin. Why not surrender yourself before God and let Him do what He has to do in your life? Amen. Let's surrender our lives before Him. Kasi at the end of the day, wala tayong magagawa kung wala ang ating Diyos sa buhay natin. Amen? Amen po ba? Amen. Raising of hands, surrendering before a person in authority. Or maaari din pong isang example is a child wants to cling to his father. Kaya minsan, ako po yung mga anak ko, di ba? Pag gusto nilang magpakarga sa akin, anong ginagawa? Tinataas ng kamay. That means to say, gusto nilang kargahin mo. Pagod na po ba tayo sa buhay? Surrender your life before God. Raise your hands before Him. Lord, hindi ko na kaya. Amen? Amen po ba? Am I talking with sense? Amen. Sabi po dun sa Psalms 22 verse 3, He inhabits the praises of His people. Kaya po yung pag-awitan natin, sa pagsamba natin, sa pagpupuri natin sa Panginoon, hindi po yan nawawalan ng kabuluhan. Amen? Meron po yung bahagi sa ating Panginoon. Psalms 91 verse 1. Ang sabi po rito, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Paki-flash. Psalms 91 verse 1. He who dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Verse 2. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. Minsan nagagapi tayo ng kaaway because sometimes we don't have that fortress in our lives. Wala tayong harang. Wala tayong tanggulan. Amen po ba? Kaya easily attack tayo ng kaaway. Why not go and dwell in the presence of God? Sabi doon, He who dwells. Hindi po niya sinabi, He who visits. Magkaiba po ang visitor sa resident. Because if you dwell in that place, you are a resident in that place. Doon ka nakatira. Alam mo yung pasikot-sikot sa lugar because doon ang bahay mo. Ang sabi ng verse 1, He who dwells. Hindi niya po sinabi, He who visit. Sa buhay po natin, are we a visitor in God's presence or are we a dweller in God's presence? Nagde-dwell po ba tayo o bumibisita lang tayo pag kailangan nating bumisita? Lord, pagod na ako. Bisita tayo sa presence ng Diyos. Kaya minsan, pag nagkawindang-windang ang buhay, balik tayo sa presence ng Diyos, bibisita ka na naman. Pag okay ka na naman, yung sinasabi nilang submarine Christians. Alam natin yan? Submarine Christians? Lulubog? Lilitaw. Amen? Hinahanap sa atin ng Panginoon is to be a dweller in His presence. Bakit po? Because we need that fortress in our lives. May tanggulan tayo. Sa panahon po ng Old Testament, panahon po ng medieval period, mahalaga po ang defense. Mahalaga po ang bakod. Kaya karamihan ng mga castles during that time or kingdoms during that time, makakapal po at matataas ang mga bakod. That is fortress. Amen? Tuloy po natin, verse 2. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in whom I will trust. Verse 3. Surely, amen?
He shall deliver you from the snare of the fowler and from the noisome pestilence. He shall cover you, amen, kung dweller tayo, He shall cover you with His feathers, and under His wings shalt thou trust. Makikita po natin yung mga manok, di ba, na merong sisiw. Ano po ang ginagawa pag meron pong umaatake? Itinatago niya under the wings of the hen, di po ba? Sa inahin. His truth shall be thy shield and buckler. Verse 5. Thou shalt not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flieth by day, nor for the pestilence that walketh in darkness, nor for the destruction that wasteth at noonday. 1,000 shall fall at thy side, and 10,000 at thy right hand, but it shall not come near you. Verse 8. Only with your eyes you can see and behold and see the reward of the wicked. Because you had made the Lord, which is my refuge, sabi po ng psalmist, even the Most High, your habitation. Kita po natin, habitation. Kailangan maging dweller po tayo. Next verse. There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. For He shall give His angels charge over you and keep you in all your ways. They shall bear you up with their hands, lest thou dash thy foot against a stone. Thou shalt tread upon the lion and the adder, and young lion and the dragon shalt thou trample under feet. Verse 14. Because He hath set His love upon me, amen, because you made the Lord your dwelling place, therefore I will deliver him. Amen? Make this passage as your own word sa ating Panginoon. I will set him high because he hath known my name. He shall call upon me and I will answer him. Ang maganda pa po sa Diyos natin, He will be with us in trouble. Amen? Ang sabi ng banal na kasulatan, if God is for us, who can be against us? Amen? I will deliver him and honor him. And last verse, with long life will I satisfy him and show him my salvation. Many Christians do not understand the essence of God's presence. They do not want to deny themselves in His presence. Taking it for granted. Sometimes do not want to participate in worship service. Sa last passage po natin, and may I call the worship team. Psalms 84 verses 1 to 12. Sabi po dito, how lovely is your dwelling place, Lord Almighty. My soul yearns, even faints, sabi po ng psalmist, for the courts of the Lord. My heart and my flesh cry out for the living God. Kaya ganun na lamang pala yung pagnanais ni David to be in God's presence. Remember David, kung sa lahat ng masasama, siya siguro may tuturing nating masama. Tama po ba? An adulterer, a murderer. Amen? Lahat na siguro ng kasalanan nasa kanya. And yet, he know his part in God's presence. And whenever he commit mistake, whenever he sinned against God, he always go back to God's presence. Amen? Doon siya nagbubuhos ng kanyang saloobin. Verse 3, sabi doon, even the sparrow has found a home, and the swallow a nest for herself where she may have her young. A place near your altar, Lord Almighty, my King and my God. Blessed are those who dwell in your house. Are we a dweller in God's presence? Sabi po dito, you are blessed. Blessed are those who dwell in your house, for they are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on pilgrimage. As they pass through the valley of Baca, they make it a place of streams. The autumn rains
also cover it with pools. They go from strength to strength till each appears before God in Zion. Verse 8, hear my prayer, Lord God Almighty. Listen to me. Doon nagbubuhos si David sa presence ng Diyos. Huwag mong ibuhos sa kapitbahay mo, sa katabi mo, o sa pamilya mo on all your might yung problema mo. Because may hangganan ang pagtulong nila. Minsan hindi ka nila maintindihan. Amen? Hindi nila alam yung pinagdadaanan mo. And yet, merong salita ang Diyos to comfort us. Hear my prayer, Lord God Almighty, sabi sa verse 8. Listen to me, God of Jacob. But sa dinami-dami pa naman ng pangalan, bakit God of Jacob? Bakit si Jacob pa? Amen? Bakit si Jacob? Alam natin yung karakteristik ni Jacob. Ano po ba yung karakteristik? Manloloko, makasalanan. Lahat po tayo makasalanan. Maaaring sabihin mo, listen to me, God of Arlene. Listen to me, God of Dong. Listen to me, God of Alvi. Makasalanan tayo eh. Amen? But God gives us always chances after chances. Amen? He always gives us chance. Amen? Hindi lang yung pelikula na second chance. Look on our shield, O God. Look with favor on your anointed one. Sabi sa verse 10, better is one day in your courts than 1,000 elsewhere. Amen? Sabi niya, isang araw lang, okay na, satisfied na ako. Sabi ni David, sa presensya mo. Kaysa mag-dwell ako 1,000 years, wala naman ang presence mo. Kaya pala yun ang sinabi ni Moses. Sabi niya, Lord, if your presence doesn't go with us, do not take us away from here. Do not take us away from where your presence is. I would rather be a doorkeeper in your house, in the house of my God, than dwell in the house of the wicked. Sabi niya, okay lang, maging asheret na lang ako sa presence mo. Tagabukas sara ng pinto. Kaysa naman tumira ako sa tahanan o sa bahay ng masasama. For the Lord God is a sun and shield. The Lord bestows favor and honor. Saan natin matatagpuan? Only in God's presence. No good thing does He withhold from those whose walk is blameless. No good thing. Lord Almighty, blessed is the one who trusts in you. In God's presence, deny yourself. Amen po ba? Hindi sa sarili nating kakayahan. Hindi sa sarili nating karangyaan. Malakas ka ngayon, hindi mo alam ang bukas. May kakayanan ka ngayon, hindi mo alam ang hinaharap. Kung hanggang saan ang kakayanan mo. Kung hanggang saan ang katalinuhan mo. Kung hanggang saan ang buhay mo. Deny yourself in God's presence and let Him do His part in your life. Let us stand. And let's meditate this song that says, lovely are your dwelling place. Sa presence po ng Diyos, we should be a dweller, not a visitor. Amen po ba? Do not just visit God's presence. Huwag mo lang bisitahin yung presence mo. Bahay mo dapat yun. Amen po ba? Tahanan mo dapat yung presensya ng Diyos. Marami pong benepisyo ang maglagi sa presence ng Diyos. Amen?
while singing this song, make this a personal prayer before God. And let Him speak to you. Let Him do His part in your life. Let's sing this song. Lovely are your dwelling places. Thirsty, I come after you. Are we thirsty for God's presence? Jesus, my joy, my reward. Your love restoring my soul. Now I'm yours and you are mine. And from my heart a song will rise. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And I love you, I love you, I love you. And my heart will follow only after you. Let's sing again. Lovely are your dwelling place. Lovely Mean it from your heart. are your dwelling places. We want His presence. Thirsty, I come after you. Jesus, my joy, my reward. He is our rewarder who diligently seek Him. Your love restoring my soul. Now I'm yours and you are mine. And from my heart a song will rise. All hands are raised. I love Raise your hand before God. I love you, I love you, I love you. Surrender your I life. love you, I love you, I love you. And my heart will follow. Jesus, there is none beside you. My heart will follow only after you. Jesus, there is none beside you. Jesus, there is none beside you. Righteous ruler of the earth,
bow down. Church, worship Him today. Name over all names. Raise your hand before Him. I sing you praises. It's all that I can say. All together, worship to Him you today. is I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And I love you, I love you, I love you. And my heart will follow holy after. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And my heart will follow holy. Whisper to God how you love Him. Let's sing it together with a whisper voice. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And my heart will follow only after you. And my heart will follow only after you. Lord, narito po kami sa iyong harapan. Knowing, O God, that apart from you, we're nothing. Lord, we need your presence. Help us, O God, to deny ourselves. Restore unto us the joy of our salvation. Renew a right spirit within us. Salamat po ngayong umagang ito, Panginoon, that you reminded us how important your presence is. That you reminded us that we should and we have to deny ourselves before you. Salamat po, Panginoon, as a gesture, O God, na nagkakaisa po ang iyong mga anak dito po sa JBLU Church. We offer our lives before you. Lord, over our lives, pangunahan po ninyo ang aming buhay. Pangunahan po ninyo ang iglesyang ito. Salamat po, Panginoon, that whenever we come to seek you, you are always there to meet us. Salamat po sa ginawa mo at sa gagawin mo pa sa bawat isa po sa amin. Truly, O God, how lovely is your dwelling place. We honor you, we glorify you. This we ask in Jesus' name. Amen and amen, amen. Makakaupo na po ang bawat isa sa atin. Amen. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y dadako sa gawain ng pagbibigay. At sa ating pong pagbibigay, katulad po ng ating pag-aralan, yung about sa worship, meron po sa Bible, sa Mateo chapter 2, meron po diyang wise men. Nung isinilang si Jesus Christ,
Pagkasilang po kay Jesus Christ, merong mga taga-silangan na pumunta na hinahanap si Jesus Christ dahil nakita daw nila yung tala. Amen? At meron po silang daladalang handog. Ano po yun? Gold, frankincense, myrrh. Amen? At tignan po natin itong mabuti mga magulang, mga kapatid. Ano yung motibo nila? Bakit nila gustong makita si Jesus? Una, para ano? Sambahin. Pangalawa, maghandog. Amen? Ano po yung dala nila? Gold. Una, gold. Diba? At kung titignan po natin mga magulang, mga kapatid, sa panahon po na yun, wala namang kotse. Wala pong eroplano. Na kung saan yung paglalakbay nila, malayo po yung kanilang nilakbay. Kung babasahin po natin yung Matthew, malayo po yung kanilang nilakbay. Hindi po katulad ngayon, pag sumakay ka ng eroplano, 2 oras, 3 oras, nandun ka na sa paroroonan mo. Pero yung mga wise men na yun, ilang araw, anong panahon, anong hirap ang kanilang ginugol. Minsan siguro umuulan, disyerto, siguro maraming alikabok. Para lang makita nila si Kristo, para lang masamba nila si Kristo, para lang madalhin nila yung kanilang handog. Di ba? Lahat yun tiniis nila. Amen? Sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, meron din tayong handog. Ano yun? Dapat itong 3. Una, ginto, gold. Dapat yung paghandog mo sa Panginoon, yung pagbibigay mo sa Panginoon, dapat dalisay yan. Galing yan sa puso. Dito po sa mundo, anong pinakamagandang bagay tignan? Ginto. Diba? Minsan minimina pa. Kaya nga po sa ating pagbibigay, mga magulang, mga kapatid, dapat yung galing sa puso, yung talagang dalisay. Dahil ang sabi sa Bible, mapalad ang may mamalinis na puso dahil makakasama natin ang Diyos. Amen? Pangalawa, ano po yun? Yung dala ng mga wise men. At take note, kapatid, ang tunay na wise men, di ba? Yung handang sumunod sa ating Panginoon. Kaya tignan mo yung katabi mo, wise men ka ba? Pag wise ka, kapatid, hindi mo alintana yung hirap. Hindi mo alintana yung mga bagyong mga ulan, yung init. Masamba mo lang ang Diyos through giving. Amen? Diba? Kaya nga sabi ko kanina, itong mga wise men na to, di ba minsan nalilil lang tayo ng mundo, yung kantang may 3 haring nagsidalaw. Hindi po hari yun. Wise men yun. Matalino po yun. At kung ikaw matalino, alam mo yung para sa Diyos. Amen? Dahil sabi ni Kristo, anong mukha yung nasa pera? Sabi na sumagot, kay Cesar po, give to Cesar what to do to Cesar. Bigay mo sa Diyos kung ano yung para sa Diyos. Sa panahon po natin ngayon, mga magulang, mga kapatid, dahil sa pinaghirapan mo, ayaw mong ibigay sa Diyos. Ang totoo, galing po lahat ng mga bagay sa Diyos na nilikha niya, napahiram lamang sa'yo. Kaya nga sabi kanina ni Pastor Albi, about kay Hope, hubad akong lumabas, hubad din akong babalik. Amen? At yung pangalawang handog, ano po yun? Frankincense. Ano po yun? Yung parang humahalimuyak. Dapat yung handog mo, dapat aabot sa langit. Dapat mahalimuyak po yan. Huwag mo pong ipaamoy lang sa kapitbahay mo. Huwag kang magbibigay dahil gusto mong makita, gusto mong maging bida, ito bibigay ko. Huwag mong ipahalimuyak na kung saan kay brother, kay sister lang. Dapat yung motibo natin sa pagbibigay, dalisay. At ito'y makakaabot sa kalatian ng trono ng Diyos at ito'y maaamoy niya na mabangon samyo sa kanyang harapan. Amen? Kaya nga dito kasi sa mundo, minsan inihabang dahil kung wala ako dyan, wala ako dyan. Kung walang ganyan, wala rin sa akin, wala yan. Di ba? Di po ganon. Pag nagbigay ka sa Panginoon, una dapat dalisay, purong ginto, puro ang puso mo. Pangalawa, yung bira, dapat, ay yung frankincense, dapat humahalimuyak. Yung pangatlo, mira. Nabasa ko po, yung nag-press ano ba yan? Hindi nagpapabulok, yung ginagamit sa boreal ba yun? Preserve yun, nagpe-preserve. Wag mong kainin yung tithes. I-preserve mo, dali mo sa Panginoon. Wag mong gagasusin. Para sa Panginoon yan lalo na kung Kristiyano ka na. Dapat pag gumunta ka kay Lord, dapat hindi mo binabawasan yung kanya yan Sabi niya sa Malakay 3 din Amen? Kaya maraming tao, di ba, ang totoo, bukas na ang langit sa bawat isa. Kaya lang hindi maranasan yung blessing. Bakit?
Kasi nakatingin sa pang material ng bagay. Amen. Pero ang totoo, kaya pong ibigay lahat ng Diyos yung mga bagay na gusto mo, basta gusto niya. Amen. Kaya nga po katulad ng wise men din tayo. Diba? Kung alam mo yung truth, di ba? Tinatayuan mo. Amen. Kaya nga po sa atin, pagod na pagod tayo mula Lunes hanggang Sabado. Di ba? Yan po yung paglalakbay. Ito po yung panahon ng paghahandog, pupunta kang church. Na kung saan i-offer mo. Katulad ng mga wise men, natagpuan nila, nagpatira pa sila. At sinamba daw si Kristo. Take note, pagsamba nila, wala namang instrumentong ganito. Walang drums, walang keyboard, walang gitara, walang bass. Wala po. Ang tunay na pagsamba, hindi siya nakabase sa ganito. Nakabase siya sa puso mo. Amen? Kaya kung wise men ka talaga, may tugtog o wala, pupunta kang church. Nakakalangkot, isipin ngayon, ang lapit lang. Di ba, maraming tao, di nagpupunta ng church. Bakit natatakot? Ang tunay na wise men, mga magulang, mga kapatid. Di ba? Kung alam mo yung pupuntahan mo, di ba? Talagang magagalak ka. Amen. Dahil sa panahon ngayon, katulad ka po ng sinasabi ko, when the man is talk, everyone's listen. Pero pag salita na ng Diyos, wala na masyadong nakikinig. Tama? Amen. Kaya nga sabi ni Lord, do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. Magbabago talaga dapat ating kaisipan. Dahil ang gawa ng mundo ngayon ay bigyan ka ng mga magagandang bagay na mabubulok na ikapapahamak natin. Amen? Na imbis na magtiwala ka sa Panginoon, ang tinitiwalaan mo na lang yung sarili mong lakas. Hanggat di ka naka-corner, ayaw mong sumurrender sa Panginoon. Amen? Kaya nga po sa ating pagbibigay, dapat wise men ka. Katulad ng mga pantas na yon na dumalaw kay Kristo, may dalang handog. At sa ating pong ikapo ngayon na ibibigay, tiyakin po natin na galing po ito sa ating puso. Amen? Tayo po yung manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, na may ilalang ng langit at lupa, na may-ari ng ginto at pilak. Lord, salamat Panginoon sa kabutihan mo sa bawat isa na experience namin ang iyong kadakilaan, na na-experience namin ang iyong likha, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, sa aming pagbibigay ng aming mga ikapot handog. Lord, pagpalain mo ang bawat isa. Tunay nga, O Diyos, na ang lahat ng aming hawakan, tatapakan, sasalitain, pagpalain mo, Panginoon. Lord, patunayan mo sa mga tao na susubok sa pagbibigay na ang iyong pangako ay hindi sa iyo babalik na walang kabuluhan. Tunay nga, O Diyos, na patunayan mo sa kanila na ikay Diyos na buhay na kaya magpala ng mga bagay-bagay dito sa mundo, Panginoon. Salamat, Lord. Pinupuri ka namin, dinadakila ka namin sa aming pagbibigay na ito. Ikaw ang isang maparangalan, ikaw ang maitaas, at ikaw ang siyang malalahati sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Isus. Ang lahat po sabi na, Amen. Mangusap ka, lingkod mo'y nakikinig sa ingay man. Bulong mo'y nagdadangi, pag-asa'y ikaw. Sa'yo puso ko'y tatanghan. Sandigan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo. Pangalan mo, kanlungan ko, kailan pa man. Mangusap ka, lingkod mo'y nakikinig sa ingay man. Bulong mo'y
sandigan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo. Pangalan mo, kanlungan ko, sandigan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo. Pangalan mo, kanlungan ko. Kailan ba'y nilalayo? Ikaw ang kaligtasan ko. Pinabalot ng iyong lakas. Sa piling mo ako'y ligtas. Kailan ba'y nilalayo? Ikaw ang kaligtasan ko. Pinabalot ng iyong lakas. Sa piling mo ako'y ligtas. Kailan ba'y nilalayo? Ikaw ang kaligtasan ko. Pinabalot ng iyong lakas. Sa piling mo ako'y ligtas. Sandigan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo. Pangalan mo, kanlungan ko, sandigan ng puso ko ay nahanap sa'yo, Kristo. Pangalan mo, kanlungan ko, kailan ko Amen. Dumako po tayo sa mahalagang announcement. Inaanyayahan ko po lahat na manood ng Speak Live every Monday at 7 p.m. Dito po natin mapapanood yung testimony ng mga brothers and sisters natin kung paano nila nakilala si Lord or kung paano sila binago ni Lord. Yan. So sa Tinig ng Pag-asa naman po, every Tuesday and Thursday, 7 p.m. Dito po natin maririnig ang mga turo ng ating pastors sa Calapan, dito sa ating sa Bacoor, sa Parañaque at sa Alaminos. Yan, odd po tayo. Sa midweek service naman po, inaanyayahan ko po kayo lahat na dumalo every Wednesday at 7 p.m. Makinig po tayo ng Word of God. At let's continue to soak sa presence ni Lord every Friday. Inaanyayahan ko rin po kayo umattend sa aming prayer at 7 p.m. Yan. Sa J Blue Leaders and Workers, spiritual feeding every Tuesday at 8 p.m. So, yon. Kung mga workers man or leaders, attend tayo guys. So, yung discipleship training natin, tuloy-tuloy pa rin. So, sa kids, Sister Clyde, ages 3 to 12, Mondays at 6 p.m. Sa youth naman po, si Sister Hylene,
ages 13 to 21, Sundays at 4 p.m. Sa young adult naman, si Brother Shilemon, Sister AI, ages 22 to 30, Thursdays, 8:30 p.m. Adult women, Sister Arlene, ages 31 to 50, Thursdays at 8 p.m. Sa adult men, si Brother Rio, ages 31 to 50, Sundays, 7 p.m. At sa senior adult, si Reverend Stella, ages 51 and up, every Thursdays at 8 p.m. So sa ating naman online prayer gatherings, sa mga fathers, every Monday to Saturday, 4 a.m. Sa mothers, Monday to Saturday at 5 a.m. At pastors, Monday to Friday at 5 a.m. Huwag natin kakalimutan na mag-like, follow, and subscribe sa account sa page ng Jesus Believed Up Church, sa Facebook at sa YouTube naman po. Subscribe and ring the notification bell sa YouTube channel. Meron pa? Wala na? Okay. Yun lang po sa ating announcement. Thank you po. Amen. Tayo po'y dumako sa Amen. ating... Bago po muna tayo mag-closing, meron po muna tayong mission offering. Amen. Katulad nga po ng nabanggit po ni Pastor Joseph na kung saan kailangan maging mabangong samyo yung mga binibigay natin sa ating Panginoon. Basahin ko lang po itong Acts 44 to 45, 44 to 45. Nagsama-sama ang lahat ng sumasampalataya at ang kanilang mga ari-arian ay para sa kanilang lahat. Ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at ang napagbilan ay pinamahagi sa bawat isa ayon sa kanyang pangangailangan. Amen. Katulad po sa ating pagbibigay po ng mission offering po natin, wala na pong gas na 5 piso. Wala na pong gas na 20 pesos. Amen. Tumataas po yung gas natin ngayon. Umaabot na po ng 80. Kung bababa man, cents lang o piso. Tataas ng 4. Amen. Mahirap naman pong yung mga humahayo ay maglalakad. Amen. Baka katulad po ng sinabi po ni Pastor Dong na kung saan na wala pa, di pa uso dati yung mga kotse, eroplano. Ngayon po ay uso na. Amen. Mahirap pong lumangoy papuntang Mindoro ang ating bishop. Baka abutin po ng ilang araw ang paglangoy. Kaya sa pagbibigay po natin ngayon ng mission offering, make sure po na yung pagbibigay po natin ay bukal sa ating puso. Katulad nga po ng mag-o-open na naman po ng gawain sa Sambales. Kailangan po talaga ng ating mga lingkod, ng panggas, pangkain. Kaya sa pagbibigay po natin, hayaan po natin na ito po yung maging magandang kaloob sa ating Panginoon na ang Diyos naman ay nakikita niya kung sino yung nagbibigay ng bukal sa puso. Nakikita ng Diyos at ang Diyos ang magpapala sa bawat isa. Amen? Kaya tayo po yung manalangin, pumikit. Lord, salamat Panginoon sa mapagpalang umagang ito, Panginoon. Lord, ito pong aming mission offering, Panginoon, na kung saan, O God, maging mabangong samyo sa ito, O God. At Lord, marami pang mga kaluluwang maligtas sa pamamagitan ng iyong mga anak, mga lingkod, O God. At Lord, marami pang mga gawain na mabuksan para sa iyong kalalawak ng iyong kaharian dito sa lupa, O God. Lord, sa mga anak mo, Panginoon, na mga gagamitin ngayon sa pagbibigay, Lord, ibalik mo na siksik, liglig at umaapaw, Panginoon, ang mga pagpapala, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba. In Jesus' name, Amen. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo. Muli po nating awitan ng ating Panginoon. Bigay ang pasasalamat, papuri sa ating Diyos Ama. Sa iyong papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon,
gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama, ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tayo'y manalangin. Ama namin banal, sa pangalan namin Panginoong Isus, sa Espiritu Santo, Lord, salamat o God sa umagang ito na kami o God ay diniligan mo ang aming puso, na kami o God ay makarinig ng iyong salita o Lord. Tunay o God ang iyong salita ang nagbibigay sa amin ng buhay o God. Lord, salamat o God sa salita namin narinig o God, na sa ganun o God, kami o God ay mabubuhay na marangal o God sa harapan mo Lord. Salamat o God sa iyong anak na nagbigay ng iyong salita o Lord. Tunay o Diyos, ibalik mo ang kalakasan niya na wala o God, at katalinuhan pa o God, ibibigay mo sa kanya upang ganun o God. Ipaliwanag niya o God ang salita mo na gagaling lamang sa iyo Lord. Lord, salamat o God sa mga blessing na pinagkaloob mo sa araw na ito o God, na kami o God uwi sa aming tahanan o God, na dala-dala namin ang iyong pagpapala o God. Sa ganun o God, ingatan mo kami sa aming pag-uwi o God, na kami o God ay uwi sa aming tahanan na ligtas o Lord, at babalik kami sa iyong sambahan o God, na kami o God ay may daladalang na nanggagaling sa iyo, na ipahayag namin ang kabutihan mo ginawa sa amin o God. Salamat o God, muli binabalik namin lahat ng kabutihan. Pasalamatan sa tanging pangalan namin Panginoong Isus. Amen. Diyos na di kapagpalain, mapayag Diyos na di kapagpalain, mapayag Diyos na di kapagpalain. Ikaw ay aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susunod.